nilagyan ko ng alambre mga adi. Yan. Para naka-separate. Lahat nung water lily nandyan lang. So ito pag nakikita nyo ito mga adi, plastic to, no? So ito yung pinakalaga ko mga adi, si YT. Ito yung pinakalaga ko talaga. So beta fish to, no? Fighting fish. Pero yun, madami yan sila. Ayan, no? Nandun kasi lang mga isda. So madami na ito mga adi, higit 100 to. So minsan pinapagustuhan ko, no? Binibigyan ko sila ng hipon. So ayan, nakaka-relax to mga adi. Standby ka lang dyan, no? Paupo-upo ka lang. Ito, hinahandpid ko to mga adi. Minsan binibigyan ko ng hipon yan. Parang bubuntot-buntotan niya mamaya. Bigyan mo rin yung dulo. So maraming maliliit dito mga adi. Nandito yan sila sa gilid, no? Yung mga anak ng mga isda. Pwede na yan. So yung malalaki nasa ilalim to. Dati to may mga carp to mga adi. Pero inalis ko, no? Kasi kung bakit ko inalis yung carp, hindi siya maganda dito kasi nga makulit siya. Tapos yun, no, may halaman na binigay sa akin yung tito ko, yan. Tapos yung mga isda na to kinuha ko lang din dun sa kanya, no. Pero yung mga green sa yung ibang gapi na magaganda. So yan, ewan ko ng pangalan yan, pero ito talaga mga adi. Hobby ko rin kasi to. Kahit nasa Cavite ako, meron akong ganito, no. So yan yun siya. Yun lang, no, pinakita ko lang sa inyo. Maraming maliliit dito, yan, no. Hindi masyadong makita, no? Pero maraming maliliit dyan. Ayun, no? Maraming maliliit dyan. Tapos nagulat ako, no? Wala naman akong lalaking swordtail. Nagulat ako, meron na wala akong lalaki. Siguro nag-mature lang siya, no? Tumanda na dito. Ayun, nandun sa dulo. Yun, male yun, no? Yun, male. May swordtail yun. Yun, lalaki. So nagulat ako, may lalaki pala. Nung dati kasi kinuha ko ito mga adi, puro babae ito. Tapos may maliliit lang akong pula. So yun, nag-mature nga siguro, lalaki yung pagkalabas niya, no? Yung magandang gapi, oh. Yan. Yung anong dimension nata nito mga adi, ilang hollow blocks ba to? 1, 2, 3, tatlo or 4. Tapos dalawa lang yung gilid, no? Or 3, ano ba to? 1, 2, tatlo nga lang. Tapos yung taas niya mga adi, dalawa lang. So saktong-sakto lang, no. Yun yung breeder natin, no, yung malaki. Yun yung malaki. So wala man ako masyadong idea sa mga isda, no, pero ito pang relax lang. So advice ko rin kayo kung trip nyo to mga adi, pagawa din kayo ng ganito, no. So katuwaan kasi ng anak natin to. Ayan, ang dami ng maliliit, to. Ayan, ang dami. May mga orange yun, medyo malalaki-laki na sila. Ang dami yan dyan, no? Dyan yung maliliit. So gawa ng ginanon ko lahat doon. So para yung tubig maging clear siya, tignan na ganito. So hindi dumihin to, sa isda mga adi yung ganitong tubig. Saktong-sakto lang to. Kasi nga nasa sign, ano to? Tatamaan din kasi ng araw pa rin, no? Pero malinis to mga adi. Sa isda lang. So yun lang, no. So sana enjoy nyo. Yan, no? Relax lang mga adi. So sa mga hindi pa naka-register, no, so register na kayo sa link natin. Napakalaki link natin, no. So talpak sabayan nyo ako. Yung iba hindi ko masali sa GC, pasensyahan nyo ako mga adi, no. Ang dami na kasi. So yun lang. Discard muna mga adi. Ano yun? Ito yung alaga natin, no. Dito. Pag may hipon ako, napakaamon yan. Lapit talaga yan. So nababaliw yung isda pag may hipon ako dito, no. So yun lang.